today's vlog, mga ating kakain tayo ng salad, veggie salad. Ito kailangan nating mayo and ketchup para sa ating yung burger. Ayan, diba? Shake, shake. Magme-merienda si ating. Ito munang kakainin ni ating. Diet daw pag ba. Siyempre, mayroon hapon. First step, ayan, nilagyan na natin si nahulog. Wow, laki naman to. Ayan. Ba't masyado yatang malaki? Tapos pipino.